Good day everyone, welcome to another episode of Agri Guro Lesson. So for today's episode, we're going to discuss the Module 2, Perform Estimation and Basic Calculation. For the learning outcome, number 1, Perform estimation. So we're going to focus on learning outcome 1 or LO1, perform estimation, which is all about farm inputs. But for the meantime, let me discuss to you what is the meaning of estimation. Estimation or estimating is the process of finding an estimate or approximation which even with little data it cannot find the population parameter, uncertain, or unstable. So in Tagalog, nagtatansya lang tayo dito kasi in farming, meron mga certain instances na merong paggamit ng fertilizer application na kailangan mong tansyahin lang if ever you don't have tools na pangsukat mismo, or even sa application ng iba't ibang klase na insecticides or pesticide. So doon tinatawag na estimation. Okay? So minsan kasi ang data natin ay pabago-bago, depende sa datos na meron tayo sa ating farm or sa ating garden. So that's what you call estimation. Now let's proceed now to farm inputs. Farm inputs are the resources used in farm production such as chemicals, equipment, seed, and energy. So ang ibig sabihin ng farm inputs, ito yung mga bagay na ginagamit natin in order for us to put up a garden or to become successful in farming or gardening. So, based nga dyan sa example, meron tayong chemicals. So, ano ba yung examples ng chemicals na ginagamit natin? Of course, fertilizer, pesticides, insecticides, and next one, equipment. So, ano ba yung mga equipment na ginagamit natin? Most especially, ito yung sa mga malalaking farm or mga garden na ginagawa natin para makapag-put up tayo ng isang malaking farm site. So gagamit tayo ng equipment. Seed. So of course, gardening tayo and farming tayo. Hindi naman tayo pwedeng magtanim kasi commonly na ginagamit natin sa pagpoproduce ng mga gulay or ibang klase ng mga pagkain na or prutas ay nagmula sa seed. And energy, so ito yung tinatawag ng mga labor. Okay? Next. So for the fertilizers, these are chemicals or natural substances added to the soil to increase fertility. So without fertilizers, possible that plants cannot survive, or possible plants can survive but they cannot produce a lot of fruits and a lot of flowers, or they can sustain growth until how many months, kasi ito yung nagbibigay ng sustansya or nutrition sa ating mga halaman. So pwede itong chemicals or pwedeng natural or gawa natin made out of concoctions. So pinaghalo-halong mga organikong halaman para makapag-produce tayo ng isang fertilizer. Next, we have seeds. A flowering plant unit of reproduction capable of developing into another such plant. Okay, so again, para makapag-produce tayo ng panibagong plant out of the plant we're planting, of course, we need to sow seeds or magpupunla tayo ng seeds para makapag-produce tayo ng panibagong halaman na pwede nating ibenta sa mga susunod na araw or panahon. Then life cycle ulit yan, magpo-produce ulit ng seeds, then tatanim tayo. The next one, kung may seeds tayo, meron tayong tinatawag na seedlings.
Ano ba yung seedlings na binabanggit dito? So these are young plants already grown from a seed. So kapag nagtanim tayo ng seeds, of course, tutubo naman yan, lalaki yan. So yun yung tinatawag natin seedlings. Okay po. Next, insecticides. These are chemical or natural substances used for killing insects. So of course, sa farm or sa garden natin, meron tayong mga nakakalaban na minsan umaatake kapag gabi or minsan naman kahit sa araw nakikita natin. So kailangan natin silang puksain para at least hindi ma-damage yung ating mga halaman. So insecticides can be made out of chemical or natural substances. So pwede rin tayong gumawa ng homemade insecticides para naman hindi talaga totally maka-apekto sa atin, sa health natin, kasi hindi tayo gumagamit or gumagamit tayo ng organikong insecticides. Next, we also have labor. It is the body of persons engaged in such activity, especially those working for a salary. So when we say labor, ito yung mga activities na ginagawa sa farm or garden. Ano ba yung mga activities na ginagawa sa farm or sa garden? So these are the activities. So first one, labor requirement for land preparation. So we have different labor requirement in land preparation. So first thing in farming or gardening, of course, we need to prepare the land. So what are the labor requirements we need for land preparation? Next one is labor requirement for planting. So of course, if we are done for the land preparation, then we will proceed to planting. So magtatanim na tayo dyan. Next one, labor requirement for plant care. So, syempre, kapag nagtanim tayo, tapos na tayo dyan, hindi naman pwedeng papabayaan lang natin. So, meron tayong mga activities under plant care. So, we will discuss this one by one. So, but for the meantime, let me discuss the first one, which is the labor requirement for land preparation. First one is plowing using a tractor. So, what is the tractor? Yan po. So, when we say plowing, ito po ay yung pag-aararo ng lupa. Kung galing sa patag na lupa, so kailangan natin bungkalin yan gamit yung tractor. If ever na malaki yung garden site natin or farming site natin. So, if ever naman, pwede tayong gumamit ng hoe, pick matok, or any other tools which can be used for plowing the land or the soil. Okay, next, clearing the land using a hoe. So, ano ba yung hoe na yan? So, yan po. Okay. So, yan, tinatanggal yung mga damo, tinatanggal yung mga halaman na hindi naman dapat dun sa farm site natin. So, gamit yung hoe. Maliit, mababaw na bungkal lang ang ginagamit yan para at least maging clear yung land area natin before na gumamit ng hand tractor or other tools para mahukay natin yung mga lupa. Next, so we have plowing using an animal. So, yan po yung example ng plowing using an animal. So, nag-aararo din tayo, pero ang gamit natin ay mga hayop. So, ito yung mga sinaunang paraan ng pag-aararo. So, kasi ngayon, gumagamit na tayo ng hand tractor. So, machines na yung ginagamit natin. Ito kasi dati, sinauna talaga ay kalabaw. Yan ang ginagamit na pang-araro. Next, so we have harrowing using a hand tractor. Ano bang ibig sabihin ng harrowing? Okay. So, parang the same lang din siya ng plowing, pero ito ay parang pinipino na natin yung mismong lupa na naararo natin para at least maging buhaghag na siya pagtataniman na natin. And next, we have labor requirement for planting.
Okay, so pagtatanim na tayo. So ano ba yung mga labor requirement? First is production of seedlings. So how we're going to produce seedlings? So of course, we need to sow seeds. So kailangan magpunla tayo ng seeds. And based on these pictures, yung si kuya dyan ay nagpupunla ng seeds. So syempre kapag lumaki na yan at tumubo na yan, the second picture, ayan na yung magiging seedling natin and ready for transplanting. Next one, transplanting na nga yung sinasabi ko, and ang transplanting ay depende sa age ng plant or depende sa number of leaves, and sometimes if we will base on the number of leaves ng isang seedling, so kailangan meron tayong 2 to 4 leaves na makita. True leaves po ang binabanggit yan na makita para bago natin i-transfer yung ating seedlings. Next, so after transplanting, of course, preparation of furrows. So ano ba yung preparation of furrows? So yun yung mismong daanan natin or for the irrigation ng mismong taniman natin. So kailangan dyan dadalo yung mga patubig natin kasi magpapatubig tayo if ever na malaki yung ating tataniman. Pero kung if ever naman na maliitan lang, at least yun yung place kung saan tayo maglalakad or dadaan para at least mapuntahan natin yung iba nating plant na tinatanim. And next one, trellis preparation. So ano ba yung trellis? So when we say trellis, in Tagalog ay balag. So yan po, as nakita nyo sa picture na yan, so gumagawa po siya ng balag para sa kanyang tanim na sitaw. Yan po, balag po ang Tagalog ng trellis. So meron tayong dalawang klase ng trellis. Yung isa ay box type and then yung isa ay A-type trellis. Next, mulching. So ano ba yung ibig sabihin ng mulching? Kung nakikita nyo sa halaman na sa picture na to, so ang mulching ay ginagawa nila, nilalagyan nila ng balot mismo yung lupa, or nilalagyan nila ng, eto sa unang picture ay dayame, binubudburan ng dayame yung mga halaman, and then sa kabila ay plastic mulch yung ginamit. So ano ba yung purpose ng mulching? Unang-una, kaya tayo gumagamit ng mulching ay para less na tayo sa pagdadamo. Kasi once na may cover na yan, less na yung pagtubo ng damo sa ating farm site or garden site. Pangalawa, na may maintain yung moisture ng lupa. So hindi ka agad-agad na tutuyuan ng tubig yung mismong lupa na pinagtaniman natin ng ating halaman. Pangalawa, nakakapagpataboy din ito ng mga insekto, most especially yung plastic mulch dito sa pangalawang picture. Dahil kapag nasikatan ng araw yan, masyadong makintab at nakakapagpataboy ng mga insekto, most especially yung mga insekto na nakastay dun sa ilalim ng dahon. Next, so labor requirement for plant care. So what are the labor requirements for plant care? First is irrigation. Irrigation in Tagalog ay pagpapatubig. So kailangan tayo magpatubig ng ating halaman kapag sobrang laki nung space natin, or kapag naman sa maliitan lang, syempre we need to water the plants. Ayan po yung iba't ibang klase ng irrigation. Iba yung sprinkler, yung umiikot, o yung iba naman totally pinapaagos sa furrows yung mga tubig. Next, fertilizer application. Of course, plants cannot survive or cannot produce more fruits, flowers if you will not put fertilizer. Of course, we need fertilizer. Ayan po. Fertilizer application. Fertilizer applications can be done by granules or by drenching, or it can be done by foliar application or by spraying. Next, weeding. Siyempre, kailangan nating magdamo. So, kailangan natin tanggalin yung
damo sa ating mga halaman para hindi na ito makaapekto sa paglaki ng ating inaalagaang halaman dahil nakakaagaw sila ng nutrients na binibigay natin sa mismong tanim natin. Next, pesticide application. So, of course, we need to control the pest in our plants or in garden or in the farm para at least avoid natin yung maramihang damage ng ating mga halaman. Kasi once na damage sila, baka hindi na sila magbunga or hindi na tayo makapag-produce ng mga maraming crops na pwede nating ibenta or kainin. Next, harvesting. So, of course, after that, so nakapag-produce na tayo ng halaman, namunga na sila, and then meron tayong tinatawag na harvesting. So yan, nakikita nyo, parang ano ba siya, Chinese cabbage na hina-harvest. So ang tamang pag-harvest depende sa age ng fruits, kung kailan siya lumaki, or depende sa itsura niya. Okay? So thank you and God bless. So I hope you've learned a lot from my discussion for today about farm inputs, and see you on the next episode of Agri Guru Lessons.